Afternoon, brothers. Monsignor Pepe, Brother Alo, or the Supreme Director, Chairman of KC Papi, Brother Rene, Paski, or the LD. Mahina. I do not know if it is by design why the slot given to me was exactly after snacks. If it's by design, maybe they want to make me speak when it's already beginning to get sleepy. Or, otherwise, the slot given to me was after mga busog na kayo, na maaari kayong makinig sa akin. Last night, when we have our executive meeting for the purpose of reviewing what will happen today, somebody mentioned that I think it was Vic Ortega who called on Monsignor Pepe and said, Monsignor, it will be high mass. Kinabahan ako nung sabihing high mass kasi naalala ko yung aking experience pagka high mass. Noong panahon namin, that was centuries ago. Yung aming pare, medyo may edad na mahilig siya sa mga laro, including mahjong. Pero nagmamadyong siya ng gabi, pero the next morning, he was supposed to be saying the Mass for the Misa Regalio. So, na magtigil sila ng kanilang laro ng mahjong ay almost 5 o'clock na. So, naghilamos lang siya, tuloy na siya doon sa simbahan para magbisa. Nung araw, gaya nga ng sabi ko, High Mass, meron yung Kyrie, kinakanta yan. Meron yung Gloria in Excelsis Deo, maganda rin yan at maganda naman yung kumakanta. Kaya si Father, medyo naiglip. Medyo nakatulog ng kaunti. Nung panahon na niya para magsalita, kasi hindi ba after the Gloria will be offertory na. Nung magtigil na ng kanta, ang choir, sabi nung sacristan kay Father, Father, kayo na. Nagulat si Father. Ang sabi niya, ano tapon? Yung pala, ay mas. I'm not sure kung magugustuhan niyo yung aking paper, pero I hope you will. Ang sabi nila, this is to be the first convention of our jurisdiction. Bakit first? Ako, 85 years old na eh. 40 years na ako sa KC. Bakit first pa lang? Bakit first convention pa lamang? Ang nangyari, this came about because of the split. The split ng Luzon jurisdiction into North and South. But even before the split, there was Luzon jurisdiction. And before Luzon jurisdiction, merong KFC Philippines. And then after the KC Philippines was pinaghati-hati, then split, naging Luzon, Visayas, and Mindanao. So nahati na naman. And then right now, meron namang South at saka North. Ang Knights of Columbus dito sa ating bansa, sa katunayan ay sinimulan noong 1905. I can assure you, wala pa ako noong 1905. Nabalitaan ko lamang yon.
Pero after that, came in Father George Willman at doon nag-umpisa yung pagyabong in earnest ng ating Knights of Columbus sa Pilipinas. Unti-unti nang dumami ang ating miyembro. At ako naman, I'm telling you this, para naman paniwalaan nyo ko na meron akong qualification para sabihin sa inyo kung ano nangyayari sa ating finances. Ano po? Ako po ay unang nahalal, napili na State Treasurer noong 1992 to 1994. Baka meron sa inyo hindi pa pinapanganak noon. And then again, in 2007 to 2011, and then again, nitong 2015 up to today. Sa mga kapatid, meron na akong mga 8 years broken service as a state treasurer. So I'm sure na paniniwalaan niyo ko for where I speak. Ano po? For your information, the former Luzon jurisdiction and now North and South jurisdictions may have never been awash with money. Wala kaming perang marami, pero can assure you, we were never broke. Laging may natitirang pera dahil sa tulong naman ninyong lahat. At the beginning of this Colombian year, kami po, ng mga state officers ay nasa Baguio. We went to Baguio for our annual planning. Doon aming binalangkas kung ano-ano ang mga programang ating isasagawa sa Colombian year na ito. Doon ay naglaan kami ng halagang 4 million pesos to fund what our operations will be. Kagabi, submit ng report yung ating state auditor na si Tocayo, si Brother Hoben, na pinakita niya na yung aming budget na 4 million ay hindi pa nagagasta. Ganun po katipid itong ating LD. Hindi ko man lang kung may lahing Ilocano. No offense po sa mga Ilocano. Narigatibiyag. Kaya po tayo, instead of maaring ganun lamang ang ating budget, hindi pa rin namin nagagawa. Ganyan po kaming nag-iingat sa ating pananalapi. Let me give you an idea of what constitutes the expenditure budget. Meron po yung number 1, yung administrative operations expenditures. Diyan po yung salaries ng ating mga staff. Meron po ito yung 6 na staff sa opisina. Nandun din po yung ating service-oriented activities. And to cover also expenses on projects that encompasses the 6 service programs of our order. And other minor expenditures, all in total is 4 million pesos. Yung pong 4 million pesos ay hindi kasama yung ating ginagasta for example, yung organizational meeting natin at the beginning of the Colombian year. Yun pong ating mid-year meeting sa either December or January, hindi po yan nanggagaling sa ating pondo, nanggagaling po yan, ina-advance po lamang ng ating Luzon jurisdiction but being reimbursed by the Supreme Council. Ganyan po ang suporta sa atin ng Supreme Council. The problem of the jurisdiction is the inability to generate the adequate funds to meet the budgeted funding that we have budgeted. Basically, the contributions will only be coming from members. Sa ating pong ulat, meron tayong 672 supposedly active councils
dito sa ating Luzon North with a membership of about 105,362. Akin pong sinubukan kung marunong pa ako ng arithmetic. Yun pong 105,362 members, kung ang lahat na yan ay nagbabayad ng kanilang annual dues na 30 pesos each, ang total yan ay 3,160,860. Sana po ay sapat na yon na makatulong para sa gastusin ng ating jurisdiction. Unfortunately, for the last three quarters from July up to March, ang ating pong koleksyon ay 1,745,000 lamang. Halos kalahati. Three quarters na yon. Dapat po sana mga 75% na ng 3 million ng ating nakukolekta. Wala po. Kaya po, yan ang aking pinakikiusap sa inyo na kung maaari ay tulungan ninyo ang ating jurisdiction sa siguruhin na ang ating mga konseho ay up to date sa kanilang pagbabayad ng kanilang annual dues. Ako ay nalulungkot para ibalita ko sa inyo ang bagay na ito. Mabuti na lamang at bagong kain na kayo. Baka hindi na kayo masyadong mag-alala sa ating financial problems. Mabuti na lamang na nagkaroon tayo ng counting income because of the raffle. Doon po sa raffle na ginanap natin as pre-convention activity for this convention, ay meron tayong kinita. Kamuha rin nung nakalaang convention 4 years ago na meron tayong kinitang something with which to buy yung ating ultrasound machine. 750,000. Kung wala po ito, ay mahihirapan tayo na gawin yung mga project na dapat sana ating gagawin. Pero mayroong magandang balita. Ang resources ng Luzon Jurisdiction North as of March 31, according to our accountant, is 4,651,476 and 80 centavos. Hindi po maganda? Ano po? Ang mas magandang balita, wala po tayong utang. Wala po tayong utang. Hindi po tayo sanay na mangutang. Minsan lamang po tayong nangutang, pero sa atin naman ang galing din. Umutang po tayo sa KCFAPI ng 500,000 pesos noong ang ating pananalpi ay naipit sa Bangko Filipino. Hindi po ba at nabalitaan nyo na ang Bangko Filipino ay nag-fold up? Meron po tayong naipit na pera doon. Kaya po noon, nung wala nang magastos ang ating jurisdiction, ang ginawa po ng ating past LD, Boy Up, ay naglakas loob na umutang ng 500,000 pesos sa KCFAPI. Salamat po naman sa Diyos at yan po ay nabayaran na rin natin. Pero ibig ko sigurong sabihin sa inyo na meron kayong magagawa. Meron kayong magagawa para yung mga proyektong gusto po namin sanang gawin. But we cannot do it because of the inadequacy of our funds. Number one, pilitin natin ang ating mga konseho to pay their annual dues religiously. Maganda po yung bayad sila eh. Lalong-lalo na ang Supreme Council assessments na 600 pesos lamang ng bawat konseho, regardless of the number of members, para naman wala na sanang nasususpinde sa kanila. Number two, bagamat sandali natin pinigil yung ating sales ng mga supplies,
Pero pagkatapos po ng ating malibre na, we will encourage you to pay supplies from our shop. Kasi po, ayan ay nakakatulong para magkaroon tayo ng kaunting kita. There's a margin. Yung margin ay nakakadagdag sa ating pondo. Third, that is something that will also be good for you and for your family. Yun ang sinasabi ko, yung sinabi kanina ni Brother Yap, na magpa-insure tayo sa KC Papi. Kung magpapa-insure din lamang tayo, sana sa KC Papi na. Kasi iyan yung ating financial arm. Kung wala po ang KC Papi, lalong-lalong mahihirapan ang mga jurisdictions, not only Luzon, but also Visayas and Mindanao. Malaki po ang nagagawa ng KC Papi para sila o katulong ang jurisdiction na magsagawa ng mga project na dapat ay sa jurisdiction ang gagawa. Fourth, make sure that the SCA Insurance Council assessments of 600 pesos are updated. Kasi po naman, yung binabayad ng mga konseho na 600 pesos lamang po naman, ay ang kabalik niyang bumabalik sa atin galing sa Supreme ay malaki. For example, sinabi ko kanina ng ating resources as of March ay more than 4 million pesos. Ang dahilan dyan, halimbawa, yung ating sasakyan ng halaga ay 1.5 million ay pinadala, binigay po lamang yan ng Supreme. Ano po? Tapos po, yung mga gastos hindi natin ay nanggagaling sa Supreme Council. Yun po ay sana mas maluag sa kanilang kalooban na tayo ay tulungan kung ating namang mga council dues ay updated. Finally, please permit me to remind you how payments of both CA and SDA can be made easier and properly credited to the respective council account. Nandun po sa ating screen ngayon kung saan pwedeng magbayad. Andun po ang mga bangko at mga account numbers itong mga bangkong ito. Kaya lamang po, kung ang mga konseho ay nagbayad through the banks, siguruhin po lamang na yung deposit slip ay pinadadala sa Luzon jurisdiction sa ating opisina na nakalagay doon kung para saan yung payment na yon. Yung po ba ay para sa council dues ng SDA o para sa SCA o kaya ay sa supplies. Kami po ay naghihinala na baka yung ibang mga lumalabas na suspended dahil sa non-payment, baka po yon ay bayad na. Kaya lamang binidala nila ang bayad sa bangko na hindi naman nila sinabi na yun ay for SCA. Kaya po kami, ang sabi nga ng ating auditor, we have more money in the bank kisa dun sa ating libro. Kasi po, yung mga nagbabayad ng iba, nagbabayad sa bangko, diretso, pero sa aming bank, sa aming record, wala pa po yun. Hindi pa po credited. So make sure na yung ating mga konseho, pagka nagbayad sila through the banks or money order, siguruhin lamang na yung deposit slip ay makarating sa opisina at ilagay doon kung para saan yung kanilang binabayaran. If it is SCA, SDA, supplies, or something else. Ano po? Yan po siguro lamang ang aking share sa inyo ngayong hapon na ito. Good afternoon. Thank you, worthy State Treasurer, Brother Joaquin, for assuring us that the Luzon jurisdiction is solvent, very solvent, and that our financial resources are
managed very well. Let me just again stress the need for all councils to pay first the Supreme Council assessments on time or even ahead of time so that this will avoid suspension of the councils. Ang deadline for last year, biro nyo, April 10, yung 600 na yon. So pag hindi kayo nagbayad ng April 10, suspended na ho yung council ninyo for non-payment of Supreme Council dues. Now that is what we wanted to avoid. So you can actually pay your SCA in advance. Yung para next year, bayaran nyo na ngayon yan para hindi nyo makakalimutan. Next, pay your SDA. Let me just again stress that. Kung meron ho kayong problema for the payment of SDA, please come forward, write us a letter, and then we will see what we can do to help you. Okay. Now, okay. The chair now recognizes D.D. James Layawan of District 653. Please listen. Worthy Luzon North State Deputy, I move that the report of our State Treasurer on the financial standing of the Luzon North jurisdiction be approved. Any second? It has been moved and duly seconded that the report of the worthy State Treasurer, Brother Joaquin, on the financial standing of the Luzon North jurisdiction be approved. All those in favor say aye. Aye. All those say oppose say nay. The nays have it. The ayes have it. The report of the State Treasurer on the financial standing of the Luzon North jurisdiction is approved.